guys, so as you can see sa title, raw video, walang edit-edit. Gusto ko lang i-share yung mga nabili ko sa Shopee, saka sa Lazada. Konti lang naman ito. Kaya, let's go. So, nag-order ulit ako ng pambahay. Alam niyo naman ako, mukhang pambahay. Ito. Lazada. Wait lang, magkano nga ba ito? Wala ako nag-pay. Jam. Uy. Ito pala. Yan, kasama to sa nabili ko. Sa Shopee, tie-dye. Tama. Ito nga, tama. Shopee to. Tingnan nyo. Gusto ko siya kasi maluwang sa ka-price ko. Saka hindi siya. Hanggang dito lang siya. Puro bulok-lokin. Oh, ito oh. Blue, pink, red, tsaka black. Kano nga ba ito? Lagay ko na lang sa description box below. Uy. Nice. Yan. Ito yung mga gusto ko kasi maluwang. Pang mga siya. Free size. Pwede sa hanggang large. Presko siya and all. Suotin natin. So yan, hindi na yan. What you know about love. Okay. Update pala sa hair ko. Ayan siya ngayon. Diba nag-color ako rose gold? Iba kasi yung itong camerang to, medyo nagiging warm ang kulay. Pero dun sa ko Canon, medyo cool tone siya na. Pwede itong i-adjust eh. Wait lang. Hindi ko na ma-adjust. Teka lang. Anyways. Okay. Medyo nag-rinse off na rin yung pagka-pink niya. Diba? Anyway, let's proceed to medyo maikli. Pero compared dun sa nabibili ko before, mas maikli yun. Ito mas mahaba. And then yung red, lahat talaga bulak-lakin. Ayan. Then, yung itim, so assorted designs lang ipapadala nila sa'yo. Hindi ka makakapili. So far, love it. Gusto ko tong itim. Okay. Let's proceed. Dito naman sa Shopee. Balot na balot sa styro. Live ko na lang kaya. Balak ko kasi mag-Halloween makeup tutorial pero hindi ko pa alam kung anong look. Balot na balot ko siya, mga kaibigan.
kaibigan. Yun. Chic door. Makikita niyo po na bago talaga siya. Ito naman, ang hirap na. Face paint, 12 colors body. Face paint palette. Ooh. Yeah, boy. Ayoko muna siyang hawakan. I mean, swatch kasi madumi ang aking kamay. Ito ay may kasamang brush. So, ito yung brush niya. Gold yung accent sa baba. And malambot. Malambot yung kanyang paint brush. Medyo na-deform na. Garter. Cute garter yung kanyang tali. Cute. Natuto nyo ba? 6 na piraso. Ganda. Anyways, meron pa. So, ito, kasama to. Nabanggit ko na pala. So, ito ay isang LED light na pagka ikli-ikli, 99 pesos lang. So, yan. Kumuha ko ng charger, ng power bank pala. Tatry ko. Dapat pala dalawa. 99 pesos ang ikli. So, itsura niyan. Tingnan natin. Patayin ko ito. Oh my God. One day. Sky is falling. I'll be sitting next to you. Right next to you. One blue. Pink, purple. So, ayan guys. Wait lang. So, may pa-Christmas light tayo dyan. Yun lang guys. I hope you like this video and make sure to hit the bell button so that you will notify if I have a new video, and leave a comment, like, subscribe. Thanks so much for watching. Bye!